Sometimes yung sleep paralysis ko, yung hindi naman nakakatakot, yung alam mong kailangan mong tumayo pero ayaw mong makatayo, 'di ba? Mm. Yung parang alam kong may sipon ako, gusto kong dumura, pero ayaw. Ang weird naman nung ano mo. So, ang ending, dudura ako habang natutulog. Paggising ko, sabi Ah, ng buwisit. dami mo nalalaman kasi na-sleep paralysis ka na hindi ka makatayo, eh, pero alam mo may kailangan kang ilabas. Buti Nilabas wala kang sleep paralysis na kailangan mo umihi tapos sa ayaw, hindi ka makagalaw. ay O kaya iihi ka ba? natatai ka, gano'n. Gusto mo tumayo pero ayaw. 'Di ba? Ta's paggising mo may ano, may Shit, ano yung niya? may shit, literal. Kaloka ka. Wala pa naman akong gano'n, friend. Ay, wala, naisip ko lang, But it would be so funny and weird. kadiri at the same time.